Angie, flowers for you. Thank you. Kasi sa Ma'am Andres, yak tinanggata nga to. Angie, flowers for you. Kala ko kay Andres, sa'yo pala. Thank you. Ay, nangatading na taon. Oy, ano ti ko akom dita? Ayan na yung ilaw baka. Hindi mo lang umalis dita. Damdaman na kuryente dita. Katatangilaw, pagmurmuryotam. Hindi na pa tulungan ng bagkat di jay. Abaya, yan pag muna yung tamang pabagkatang jay. Ayan, deliver da nga darog ka darajayon. Di pa yun unog. Pati kano kayo sumampay? Ay, ukis ti sabam kin deliver da. Sa balin to tapan panuno to. Kag hindi bagkatan ni jayon. Uy! Apo. Hindi pala umalis ng ilaw mo. Damdaman na kuryente ka ta. Ne, pinagpasita eh. Mamami na tayo yung nagkaw. Ha? One. Apo. Oh, yun nagbuha amin na kita ah. Uy! Matanaga. Uy! Gabo! Ano yun? Apo. Kung papigsa kayo masala ito yan. Oh, yeah. Patakkel mo natin ba sila diya? Ha! Nice. Andres! Ha? Andres! Andres! Wow! Doon sa talandres ah. Yeah, boy. Andres! May blackboard ta. Ikaw na. Kapag yung nagpasyal ka, ano kami dito? Ha? Andres! Talatalema. Mamimiss kong ka. Awan dito. Saka madi na ako mga mambisa dyan. Iba ka ti mamiss na. Madi nga si ka. Nyakamot ti Andres. At ako malamot na balayaw. Madi nga eh, malamot. Adi na ikuyaw. Lingtam, marbaring dakadam. Yan sa pinagpunak, babaw. Ay, Andres, amom na yan, Jai. Kaya ka ni Baak. Naudi ka na, George. Mag-celebrate kami ng rutata. Mag-celebrate. Ah, ada malamot ita. Yun na banda. Ha? Talaga mo ta. Basta lamot. Alirto ka. Udaan jay. Pangabit jay damdama. Padaan, Jai. Yun na banda. Mabilang sumuraw. Hindi. Arte mo ni Palanay. Oh, ano tanay? Gumaguma, may surot na ka. Andres, intan. Wow, dami pa sawang-sawang na. Nakalamata. Kabalin na rin rin, guys. Ginatang ko pay nataya di pang tidak. Anaitan. Baka mabalik ka ng sumulat-sunan na eh. Una yung Baak. Talaga in love ka mo na. Apay kaslakan nyam, mantika lang pakain ni labab. Nagkaro ka mo itong Baak. Ada malamot, Jai. Ano Andres, isurot na pa yata eh. Baka paspasali lang yung Jai. Di surot talatan ah. Baka madito maguntaan na dyan. Baka doon lotunda. Sige, hintayon. Pasila ka ni ma. Uy, naipang 35 lang. Pinagpasyal tayo, magputo. Sakpati yun, nabisinak. Kasa kanyam. Ganam. Kanyo. Nice. Tamnay. Gimasan.
Anong ginawa mo? Hindi mo na nahintay yung bisita natin. Upo ka nga muna dyan. Kagulo mo. Yan. Inang, arat to di best spring ka. Suna pa itong munan. Mario Yusef. Jom, Jai. Baak, ati di bali nandiyan? Oo. 2,000. Andres, Baak, kasi na ako. Atay, kasinsinan Jai. Nagaputi ko MH. Ha? MX, ginawa dyan. MH lang din pa yan mo. Mental hospital. Kita matagaraw na na eh. Oh, andito naman na pala kayo. Kanina pa namin kayo hinihintay. Insan, umalis ka muna dyan. Paupuin muna natin itong mga bisita natin. Angie, flowers for you. Thank you. Kasi sa Ma'am Andres, yak tinanggata nga to. Angie, flowers for you. Kala ko kay Andres, sa'yo pala. Thank you. Natin ko kuhaan niya. Pakatay na. Ito mo lang pala na. Pakamot asak mo. Angie, patigilin mo nga yung pinsan mo. Kanina pa tawa ng tawa. Baak, kami sa pagkatawa natin, babagana. Makapusin na yung pinagbakan ko na eh. Mapigilan niya ka di ata, kita nakakastahan na atan. Baak, kain ka na din. Angie, kanina pa niya kinakamay itong pansit. Hindi ko alam, hindi ko naman napansin. Gusti sa bakan. Tayo pa yung mga name, may gusto pa yun. Diyak kahit mga rin, paglakit din, diyak pa nakasubo. Isa ba na nakaduwak pa yung mga ron. Tata, kinarasabyo. Insan, dito ka nga muna sa loob. Atan Baak, nakasara ka ti bayaw mo nga dati murmuryo na. Pagpasensya niyo na yung pinsan ko ah. Sige, kumain na kayo. Sa ilalim na lang kayo kumuha. Maganda pa ka. Sina ko, magmapalain. Okay, banat. May kaut-kaut na tikim muna. Subay pang paamkan. Gargaraw na di ah. Oh, sulan. Oh, takay na. Sulitin niyo mo ti pinagkaon niyo nga, diba? Baak, thank you sa flowers mo ah. I love you.